Hi guys, magandang gabi. So, ang dami pong nagre-request sa akin, paano ko daw po ba ginagawa yung aking vlog or paano ko daw po ba ine-edit yung aking video. So guys, ito na po, ituturo ko na po sa inyo kung paano mag-edit ng video tulad po nung aking vlog. Kasi ang dami pong nagre-request, paano ba nilalagay yung sa likod yan, yung photo na yan, paano nilalagay yung video na yan sa likod, paano ba nilalagyan ng mga text, pop-up text, yung inyong video. So, lahat po yan ay sasagutin natin at ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginagawa. So, syempre guys, kailangan lang nating mag-open ng CapCut. So, open muna natin yung ating CapCut. Wait lang po. Wait lang po. Konting antay lang. Loading. So guys, tuturo ko po sa inyo lahat ng aking nalalaman. Kayo na lang po ang bahala kung paano nyo po diskarte gagawin or i-revise or i-improve, no? So, mas maganda po na pag napanood nyo ito ng buo, ay mas may improve nyo pa po yung inyong skill based sa inyong pag-discover dito sa CapCut. Kasi napakadami pong features nito. Hindi ko lang po ginagamit lahat kasi ayaw ko pong maging maarte yung aking vlog. So, gusto ko po malinis yung vlog ko. Kasi may mga viewers na ayaw nila ng medyo maarte, medyo masulusot yung yung vlog at kung anong dami-dami pinapakita na hindi naman importante na kung ano-ano yung tinutukoy dun sa vlog. So, akin plain lang guys. So, ito papakita ko na sa inyo. So, una, open tayo ng CapCut. So, guys, first step, dapat lagi nyo tatandaan ay kung ano po yung gagamitin nyo, kung ano yung una nyo ilalagay, yun po yung mapupunta sa likod. No? For example, kasi magpapatong-patong po yan eh. For example, nag-add ka ng unang picture. Kung ano po yung nauna nyo in-add, yun po yung mapupunta sa likod. No? So, ibig sabihin, ang una nating ilalagay is yung background. So, example ay maglalagay tayo ng photos na background. So, yung lagi kong ginagamit guys na background, which is ito, yan, peeling office yung aking, so yan. So yan guys, yan yung ating background na gagamitin. So kung ano po yung size niyang background na yan, yan po, dyan po magbe-base yung ating video. Pero pagka po reels ang inyong i-edit ay portrait. Pagka long ay ganyan, ano ba yan? Landscape. Pagka reels, portrait, okay? So guys, una, lalagyan po natin ng lalagyan na natin yung video natin. So, overlay, ito, kailangan po walang nakaselect ha. Hindi nakaselect dapat yung mga video dyan sa para lumabas nung selection ng overlay. Click natin yung overlay, then add overlay. Pagkatapos, a-add natin yung ating video. For example, yung maikli-ikli lang. Kasi may hirap, ito, 47 seconds. Ay, hindi yan. Hindi ko video yan eh. Ito na lang, 25 seconds. Yan. So, yan. So, yan guys. So, para mawala yung background natin, no, kailangan nakaselect yung video. Isaselect nyo yung video para lumabas yung option dun sa video. And then, scroll nyo dito pa right, itong option sa baba, mababasa nyo yung cut out. So, i-click natin yung cut out. Then, meron dyan lalabas, remove background. Click lang natin yun and then check. So, antayin lang po natin mag-loading yung remove background at magre-remove na po yan. So, yan. Bilis, nawala na po. Kasi medyo maikli lang yung ating video pero hindi pa po tapos mag- remove yan. Naglo-loading pa po yan. Medyo mag-ahang pa yung ating editing kasi naglo-loading yan. So, guys, itong ending ng CapCut, pwede na natin siyang i-delete kasi hindi ako nagsasama ng ng ending ng CapCut o yung watermark ni CapCut. Pero okay lang naman yan. Wala pong yun. Wala pong kaso. Wala po yung copyright yung watermark ni CapCut. Pero ayaw ko lang pampahaba kasi ng video. Delete. Para ma-delete, i-click nyo po yung yung video or yung ending na yan. Then may option sa baba na delete. No. So yan. So meron na tayong background at video. Play natin. So yan, gumagalaw na ako. No. So guys, nawala yung background ko kasi naputol yung aking background dito sa taas, napansin niyo. So dapat ipapantay niyo po 'yan doon sa papalitan niyo ng background. So para maipantay niyan, click niyo yung background niyo, yung photo and then dito sa yung sa gilid, yung nakaganon, i-hold niyo lang and then hilahin niyo pa hanggang doon sa dulo ng inyong video. Yon. So, yon. So, buo na yung ating background. Play natin. So, yan. So, ito lang volume. Yan. Malagyan natin ang two-factor authentication ng ating Facebook account para
Okay na. May background na po tayo, guys. Next ay paano pag maglalagay po tayo ng text, sunod-sunod na text. So, halimbawa. Okay. Halimbawa ay yan. Kailangan po walang nakaselect ulit. Kailangan walang nakaselect ulit para lumabas yung option na text sa baba. Click natin yung text. Halimbawa, ang lagay natin is number 1. Ayan. Then, yan. So, then, para mabago natin yung format ng number 1 ng text natin, kailangan nakaselect yung text. I-double click nyo para maselect. And then, lalabas dito, dyan sa baba nung tinatype nyo, yung mga format. Click natin yung style. Then, ito yung lagi kong ginagamit, guys. Itong pangalawa dun sa style, yan. Then, canvas. Pumili na lang kayo kung ano yung gusto nyong gamitin. Nasa sa inyo yun. Iba-iba tayo ng template. Then, ito pong, yung background, itong canvas, yung background nung text. So, kung gusto nyo palitan yung background ng text, yan po yon canvas. So, pinapalitan ko yan. Pwede nyo pong hindi palitan kung ayaw nyo. Then, para mabago natin yung font, kung gusto nyo medyo may konting arte yung font, click nyo yung katabi ng style, yung font. Yan, pumili po kayo ng font na gusto nyo. Siguraduhin nyo po, guys, na yung pipiliin yung font ay mababasa ng mga viewers. Kasi baka mamaya, sobrang ganda nga ng font mo, pero hindi naman mabasa ng viewers. No? So, ito yung lagi yung ginagamit ko, yung serif. Yan, yung serif. So, yan lagi, guys, yung ginagamit ko. So, guys, napapansin nyo, yung corner ng ating text na background, walang walang edge siya. Walang, gusto nyo gawing pa circle o pa curve. So, guys, i-double click ko lang ulit natin yung text. Then, next, yung style, yung sa canvas. Dito po sa baba, pinakababa, may corner radius. So, i-click lang po natin yan, dadagdagan natin para magkaroon ng corner. So, yun, nagkaroon na po ng corner, guys. So, yan. So, tapos na tayo sa text number 1. So, halimbawa, kung ano, may sinasabi tayo dyan, number 1. Okay. So, na-explain. Pero ayaw nating mawala siya. Na-next natin yung number 2 sa baba. So, idadrag natin yung ating video, yung ating timeline, kung saan natin gustong idagdag yung number 2. So, add text ulit, another text. Then, number 2. Number 2. So, nakasave na yung format na una nyo ginamit sa text. So, okay na yan. Idadrag na lang natin to pababa. Yan. Okay. So, yan. Number 2. So, okay. Play natin. Number 1. De, medyo tanggalan na. Lagyan natin ng Kumwari. Yan. Number 1. Okay. Number 2. Okay. O, dagdagan pa natin ng number 3 para mas maganda. Number 3. So, yan. So, yan na. Pag kung kailangan na, kung gusto nyo sabay-sabay silang matapos, pagpantay-pantayin po natin para sabay-sabay silang matapos. So, play na natin. Number 1. Number 2. Okay, number 3. So, ay, hindi pala nakababa yung number 3. So, yan, baba natin. So, yan guys, kung halimbawa may tinutulong kayo, pinapoint kayo, dinidiscuss kayo, ganyan yung gawin nyo. Okay? Para po may para mabago nyo yung pwesto ng text, i-drag nyo lang siya yan. So, pipindutin nyo lang yung text, i-drag. Then, para pag mapalaki nyo, pwede nyo gamitin yung dalawa yung daliri, ibukan yung ganon or paliitin. Okay? Then, kapag para may drag nyo yung text dito sa timeline, ang tawag po dito sa baba, yung pinaglalagyan ng mga guhit-guhit, yung video, text, background, timeline po ang tawag doon. No? So, okay. Yung timeline natin, para maibag, adjust natin yung mga position, pwede nyo siyang i-hold, pipindutin nyo lang siyang daliri nyo, then idadrag nyo kung saan nyo gustong ilagay. And then next, ay paano naman yung ilalagay po natin yung pointer. Halimbawa, may tuturo tayong, may gusto tayong turo. So, napakadali lang po nyan. Kailangan wala ulit nakaselect, back to sa unahan, and then click lang natin yung sticker. So, then medyo mabagal po yung net natin. Ayan, napakadaming sticker dito, guys, sa CapCut, kaya makakapili kayo. So, click lang natin tong sticker na to. Ayan. So, para mapaliit ulit, kailangan dalawang daliri, gaganunin. So, yon. Turo natin si number 1. So, ganun lang po, guys, magdagdag ng sticker. Siyempre, para kung gaano kahaba yung gusto nyong visibility nun, papahabain lang ulit natin dito sa timeline. Dadrag lang ulit natin yun nasa gilid. Okay? Then, ang next po natin ay, pag binak natin yan, guys,
mapapansin nyo, nawala na yung video natin, no? Nawala na yung video natin sa timeline natin. So, paano natin may edit ulit yung ating video? Kailangan nyo lang i-click, guys. Nakikita nyo yung sa dulo, yun know, may picture, yun yung video. Or, i-click nyo tong overlay sa baba. So, click lang natin yung overlay sa baba. Yun, lumabas na yung video. Pwede na ulit natin siyang i-edit. Ngayon, guys, gusto nyo pong putulin yung video. Pagka kinilik nyo yung video, may gusto kayong delete, click lang natin itong split. Halimbawa, puputulin ko yung nasa gitna, medyo sa gabal. Click lang natin yung split. So, and then, i-adjust natin dito, i-hold natin yung daliri natin, i-adjust natin kung hanggang saan natin gustong putulin. Then, hanggang dito. Yan, hanggang dyan. So, select lang natin, then, click ulit yung split. Tapos, i-select natin yung nasa gitna na gusto natin i-delete. Select natin yung nasa gitna, then, pindutin natin yung delete. So, wala na po yung nasa gitna. So, para may dikit yung video, idadrag nyo lang, i-hold nyo lang, idadrag nyo lang pa punta dun sa video na gusto nyong idugsong. So, next is, ano pa ba? So, yun na yung format ng aking video, guys. So, medyo mahaba yung aking video. Tatapusin ko na kasi medyo malaki yung size nito. At, guys, sana may natutunan kayo at marami pa akong ibibigay na tips para sa video editing. Medyo napahaba na lang kaya tatapusin ko na hanggang dito yung video. Sana may natutunan kayo, guys, at please share this video para makatulong tayo sa ating mga kapwa aspirant vloggers na tulad po natin na nagsisikap para syempre alam na natin kung ano yung ating goal kaya tayo nagba-vlog, di ba? So guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay may natutunan ulit kayo sa video ko na to. Thank you guys and happy vlogging sa inyo.